Hello, almusalers! Isang magandang tanghali! Magandang tanghali, almusalers! Di ba, partner, bumabati ako ng Yeah. almusalers, pero tanghali na. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Totoo. Pero alam mo ba, Ray, na today ang ating episode 2 dito sa The Almusal Club. And matagal ka na rin namin. Simula nung nakasama ka. COVID edition pa. COVID edition, yes. And so I'm so excited na makasama kayong lahat, mga fresh faces. Yes. Actually, lahat naman tayo. Oo. Kailangan nandun na. Gen Connect nga, di ba? Yes. Ariin na natin yon. Totoo. Pero hindi lang kami ang makasama nyo dahil kasama natin ang buong The Almusal Club. Kompleto tayo, partner. Hello. Hi, guys! Hi, everyone! Hello everyone! Good afternoon! Hello po! Baka may shoutout ka. Baka may babati. Hello everyone! Basta kayo dyan? Wow! Akala ko ba for shipment ka? Oo nga eh. Bakit nandito pa siya? Pero syempre, maraming exciting na mangyayari ngayong araw. At aabangan ng ating mga almusalers na nanonood ngayon. Huwag niyo rin kalimutang mag-share ng ating live dahil magkakaroon tayo ng top sharers. Yes, Na meron tayong makaka-receive ng... special prizes. Kasi nagtatanong sila, partner eh. Yes. Ano yung prize? It's a surprise. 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 Surprise! Ayan. Pero, okay, nawala na yung ano natin. Okay. Ayan. So, bago tayo magsimula, konting chikahan muna kasama yung ating club. Kamusta kayo? Kasi episode 2 na. Unahin natin yung mga kahapon na nag-start sa Almusal Club. Better than before and very Ay, excited. better yes. than- Yesterday. Yes, ganun. How about si partner, Cloudy? Ay, Pioni. Hello? Sorry. Hello, Razy. Okay. Kung si Siza better than yesterday, I'm better than tomorrow. Ay. How about you, Jay? Ako very straightforward, very excited. Wow naman. Okay, si Soji Kasi naman. Si Giselle. Soji. Soji. Actually, Sorry. same lang, excited din ako for today, yes po. Excited. Yes, dito naman sa part na to. Oh, bawal na Ayan. sabihin yung Rose? excite, For ha? me, sobrang energized ako kasi balita ko, Oh, sobrang exciting yung mga mangyayari. Ayun. today. Gio. Balita ko, sobrang exciting daw ng mga games ngayon. Halata nga. Parang kinapi-paste na lang yung mga Oo sagot. nga. Okay. Pero, ayan. Ray, marami nang nanonood sa atin ngayon. Baka gusto niyo mag-shoutout. Yes, i-shoutout natin ang ating mga Madrid Nation. Nandyan si Jacel, si Marlene, si Lloyda. Hello, magandang hapon. Ka-fresh, let's go. Almusalers, sabi niya. Siyempre, fresh na fresh, diba? Nakahalo tayo dito. Hello, magandang hapon. And please, do share our live para magkaroon kayo ng special prizes na i-announce namin tomorrow din, okay? So, just share lang po, guys. Mamimili kami ng ilan? Mga 33 na sharers. Ay, ilan ba? Wait lang, parang ilang viewers? Cloudy and Razy. Yeah. Parang may nabasa ako sa comment Oo. section. Sabi? Mukhang tuwang-tuwa siya na nandito yung tao na yun. Sabi ni Marlene, wow, andyan si Jay. Anong masasabi mo? Oo nga, no? Ano masasabi ko? Wala, hello! Sa mga natin yan. Na-miss ka nila? Dami supporters. Yes, na-miss. Siyempre, guys, keep supporting. Hello! Ayan, na-miss ko na. Shoutout kay Miss Lloyda, no? Wala silang pasok ngayon sa Davao. Sa Davao, Hello, Miss shoutout po. Lloyd! We miss you! Oo. Nakatutok sila, partner, kahit wala Yes. silang ano. Hello, Hello, Davao. thank you for Wala supporting, silang Miss pasok. Lloyda. Araw ng Davao ba yung sineselebrate nila Oo. doon? 57th founding anniversary ng Davao del Sur and Davao del Norte. Uy, nakapag-research. Yes! Grabe, yan. Thank you po sa announcement ng HR. Yeah. Pero May bago tayo mag-proceed no, sa pinaka-program, feeling ko kailangan natin ng konting warm-up. Kasi kahapon, gumiling-giling kami dito. Hindi naman kami papayag na Correct. hindi gigiling yung mga bago nating Oo. kasama. Sino yun? Soj and Gio. Soj and Gio! Soj and Gio! Let's go! Soj and... Guys, At huwag niyo kasama kami si... Ray! Razy! Bakit parang- Razy! Bakit ako? Razy! Parang nagtatago si Siya yung Rina. mga Sige, alay sige, natin sige. today. Hindi Ha? nyo kami ipapahiya, ah. Let's go, boys! At syempre, hindi naman magpapatalo si Jay! Jay. Sinasabi niya, oh. Jay! Let's go! Okay. Jay, Total Ano ba? warm-up to. Gawin nating showdown. Yes! Pa-ready ng music Patay. natin, Anong DJ music yan? Gerald. Ayan, simulan muna natin Bring it kay on. Ray and G.
Hindi, para mas masaya, bakit di natin gawin lahat? Oo nga. Diba? lahat na. For the Tapos viewers. Wala kayong ginawa kahapon. Okay, Pero meron kami, Tapos na nagiling-giling kami. kami dito. Kayo na, Okay. it's your time. Nag-spaghetting pababa na kami. Oo nga. Okay po, sa mga nanananghalian po, pagpasensyahan nyo na po. Medyo challenge lang to sa Tabi atin. lang. Disclaimer po. po, gagawin po namin ito para sa inyo. Disclaimer. Yes, Okay. yes, disclaimer. Okay, let's go. Okay, music DJ. Oy, may representative ako dito, si Gio, ah. Representative ko to. Okay, let's go. Ayan na, go. Hotdog, kaya mo. Oh, kaya nyo na yan. Let's Ayun, go! One, two, sabay. Kailangan namin na magtuturo, Sandali lang, syempre, di ba, Mr. Mr. Ray? Go, Kailangan go. natin na magtuturo. magtuturo. Si Fiona. please. Fiona. Sige na, Fiona. Nako, papakanta Naku, tawang-tawa na naman si Jay. Si Aaron pala, si Aaron. Kaya ba louder yung music Fiona. natin, DJ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakit may rehearsal? Feeling ko kaya na nila. Fast learner ang mga, performers. DJ, play the music! Okay. Support si Miss Lloyd. Go, guys! Ayun na. Oh, sige, freestyle Go. muna kayo. Freestyle na kayo. Mag-break. Doon daw sabi ni Sean. Mag-battle muna kayo. Ayan na. 1 and 2. Ay, ako, bato. Ah! A. Tapos si ulit pa. Yung dalawa na. 1, 2, 3, 4. Hey! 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 Thank you so much! Okay, grabe. Nice! Diba? Sabi na yun, Papa Para Jumbo sa hotdog viewers. talaga. Parang tama ba yung Grabe. napuntahan natin? Mga manonood po, pasensya na po kayo, okay? Okay na, eto na. Okay na po ba kayo? I-comment nyo na lang po kung medyo nagsasawa na po kayo sa ginagawa namin. Teka lang po. Hindi, may paki-comment napansin naman po. kung Ay, nag-i-enjoy ay, wait. sila, di ba? Nag-enjoy ba kayo Hindi, guys? Comment po. May napansin Napansin daw. ko lang po nung sumasayaw kayo, ba't parang tumaas yung viewers natin? Totoo din. Parang ayaw nila ng game, gusto Parang lang sayaw. Parang sumayaw na lang sila. Opo. Oo nga, no? I-comment nyo na lang po kung okay. May napansin ako. Soj, ba't parang ganang-gana ka mag-jumbo hotdog? Ano Oo yung nga, inspirasyon mo? Ano? May inspirasyon. Very excited lang talaga ako sa ngayon. Yun lang. Okay, total excited ang lahat. Hindi na natin patatagalin pa. Dahil meron tayong inihandang laro ngayong araw. Na mamaya ay bibigyan ng ating mga viewers ng pangalan. Okay, ibig sabihin, name this segment. Okay, for now, tatawagin muna natin itong ping-pong game. Okay, pero bago yan, dito kasi sa laro natin, baka gusto nyong i-share, paano ba to gumagana? Oh, exciting. Okay, tama si Cloudy. Very, very, very easy lamang naman ang mechanics ng ating games. Kung kayo ay nanood ng episode or pilot episode natin kahapon, ang kailangan lamang gawin ng ating mga players for this game ay magpapashoot ng ball. Kung saan makikita nyo dito sa baso ay may kanya-kanyang value. So we have two colors, Cloudy, Razy, orange ping pong ball and white ping pong balls. Kaya naman sa mga viewers, this is their chance. Yeah, eto na, talpakan na dahil dito nga sa ating game, no, Ray, meron tayong 2 teams. Okay, tatawagin mo nating Team A and Team, Team B. Okay, pero bago Napaka-unique, no? yan. Napaka-unique. Team A, Team Oo B. nga, bagong-bago na Oo. mahirap hulaan. Pero dito sa Team A and Team B, gusto po namin sa lahat ng ating Facebook Live viewers, mag-comment kayo ng pwedeng ipangalan sa Team A at Team B. Yung dalawang winner na may best comment sa team name ay may papremyo. Wow! Ayan yung mga gusto natin. May mga Exciting. hashtag. Parang gusto ko yan. Ulitin lang natin ha, i-comment nyo lang po kung ano yung best names ng Team A and B para manalo kayo ng papremyo. Yeah. Pero syempre guys, para matulungan natin mga viewers natin na ma-identify kung ano yung best team name for that team. Syempre kailangan mo natin na-identify kung sino-sino ba yung magkakagrupo. Oh, Tama. Perfect. Exciting! Ayan na, eto na. And Sige. since medyo marami-rami naman tayo dito, 8 tayo, i-divide natin yung team into 2 Four. Yeah, groups two. and with 4 members. Yes. And Kasama para kami ma-identify dyan. natin. Kasama Yes, kami. kasama kayo syempre. Kasama And para tayo. ma-identify natin kung sino-sino magkakasama, nag-prepare tayo ng
Bunutan. Bunutan, okay. Miss Jassel, saglit lang po ito ine-explain, no? Nakikinig po ba kayo? Sorry. Oh, ito na po, Jassel, ito na. pasensya na. Ito na po yung Ano ba members kung natin. aawagin? Okay? Sorry. So hawak ko, guys, kung ito yung mag-identify kung sang team tayo mapupunta. Okay, napag na Okay, natin. so ilalagay ko lang dito. Okay, pila na tayo, each everyone. members ay bubunot ng bola dito. Okay? So, May bawal tumingin. takpan lang muna. Muna na kami. So, feeling paano ko, para maayos, isa-isa lang muna. Okay, pila. Pero makikita siya eh. Paano ba? Sige, hawakan ko na lang muna. And kung ano yung huling bola na maiwan dito, yun na yung magiging team ko. Okay. Okay. Oh, ayan na. Tapos magka-teammate pala kami, Okay, no? 1, 2, 3. Why? Okay. Dito na lang muna yung white. Baba mo Team ng white. konti. Bawal tumingin. Why? Ayun, habang nag-ano kayo, habang kumukuha kayo ng balls, yung ball, White! Oh my White. God! Ala, grabe, isa na lang. Orange. Okay. Okay. Sabi ni Jennifer Senyas, how to apply po. May link kami sa mga post namin. Pwede ka mag-apply dyan. Alright? Okay. O, yan. Tatlo na lang sila. Orange. White. Ah! Ay, okay, white. Okay, So, yung sa'yo tayo orange dyan. ka. Okay, Si Jay ay may okay, orange. dito na lang ako. Ayan. Orange. So, eto na nga, Almasalar sila ang Team A at kami naman ang Team B. Okay, so start natin pag-identify ng name ng Team A kami. So, sa mga viewers natin yan, live viewers, paki-comment kung ano yung best team name para sa aming apat. Okay, dahil dyan, pakilala muna kayong apat. Team A, go. Hi, I'm ang sassy hype diva, Fiona. Hello, I'm Jay. And I am Rose, your classic chick, darling. Hi, I'm Soj. Kami naman ang Team Team B. I am Cloud, your content buddy. I am Razy, ang inyong charming chikadora. Your pretty little lady, Siza. And ako naman si Gio. Wow! Ay, bakit pag kay Gio, iba yung hype nyo? Hindi kasi para sa'yo. Ako naman si Gio. Okay, let's go. At dahil dyan, eto na, ready na ba, Direct Abel, ayan, okay? Bibigyan natin ng 1 minute ang ating Facebook Live viewers para pangalanan ang Team A at Team Team B. B. Agad mamimili kami, tapos kung sino yung may pinakamagandang comment suggestion, syempre may mauuwing Special prize! Wow! At yung mga, ano natin dyan, no, yung mga legit at solid audience and Almosalers. commenter talagang meron siyang prize. Okay. Okay, I ayan na, 1 minute. Ano Timer nila, natin. tinatype nila partner. Ready? 1 minute ang ating timer. Okay, comment down. Pwedeng gawin nyo, Team A, ang pangalan ko para sa kanila, kunyari sa atin, ang Team A, Unstoppable. Ikaw. Team B, unbeatable. Parang panalo na. Grabe, Panalo na po. grabe. Ayan na, timer Unbeatable, starts now. ah. We have 55 seconds. Comment Okay, na. let's go, Parang let's ang go. hirap ng unbeatable. Kailangan patunayan natin, Ay, partner. hindi. Kami, no one Oh, can napipressure stop ako. us. Hindi pwedeng Oh. pangalan lang yung maganda. Oo. Ayusin nyo yan, Yes. Okay, ulitin lang natin. 1 Timer minute. starts Okay. Now. Let's go. Okay, 56 seconds. Comment na Huwag sa na ating kayong comment mahiya, no, section. Cloudy? Sa mga partners, Comment down below. shout out lang natin yung mga Madrid Nations natin na nakatutok from Luzon, Visayas, and Mindanao ng mga branches natin. Shout out sa inyong lahat dyan. Soj, baka may gusto kang i-shout out. Shoutout nga pala sa mga developers dyan sa Tower 2. Soj, about you, Gio. Shout out sa mga developers dyan sa QC. QC naman. Ikaw meron? Shout out nga pala mga Team Davao. Ayan, Davao. hello guys. Hello. Okay. Sabi ni ni DJ Ai. Hello, DJ Ai. Sabay tayo. Halo, 1, 2, 3, go. Hello. Sabi ni DJ Ai. Sila yung OG. Bagong host Last po ba yun? 5 5, 4, 3, 2, 1. So, ayun, wala pong nag-comment. Wala
Wala pa na. Kaya warm up Wala daw pa. muna, biglang mamaya bibigyan nahirapan. natin sila ng chance. For now, let's stick sa Team A and Team B. Yes. Okay. Stick with that. Hindi na natin patatagalin pa. Pero bago tayo magsimula, again, bukas abangan ninyo dahil may makakasama tayong participants na lilipad papuntang Hanoi, and Sama. Ah. Vietnam! Vietnam! Okay, for Wait, now, let's sabi ni Rim Villa, Team A, Team Alal, Team B, Team Buhay na Buhay. Wow! Si ano yan? Grabe. Si Mir from Okay. Quezon City branch natin. Miss Jo- Shout out po sa Cebu, Miss Baby! Baby! Hi! Sabi ni Rona, shout out po Team MC7 Seven Pangasinan! Okay. Nasa Pangasinan siya Okay. ngayon. Hello. Dahil konti pa yung nagko-comment about sa ating team names, babalikan natin yan mamaya kasi baka makapag-isip kayo kapag naglaro na Yes. kami. For now, uumpisahan na natin yung laro. Kailangan lang mamili ng bawat team kung ano yung pagkakasunod-sunod ng players. Okay. Kaya naman, let's go. Okay. Okay. So according to ano sa amin? According to beauty, mahuli na ako. Oh. Grabe Sorry. ka. Ha? According to height? Ha? Oh, ikaw na. By height? Tayo dalawa. Kaming Eh, dalawa. kami ano, depende to sa strategy. Okay. Oh, Strategy nation. Sabi ni Emerson Caldosa, Team A, Miguelito, Team B, Tanggol. Ano yun? Parang yung kay... Ano yun, di ba? Si Emerson to, hi Emerson. Rona, pagbalik mo dito ha, bangus na lang po from Pangasinan. Nagano. Oh, buro, sabi ni Miss Ron. Ay, buro daw tsaka ano, Rilyanong bangus. Buro kay Mami Grace Macario from Pangasinan. Hello, shoutout sa iyo dyan. Okay. Let's So, go. feeling ko, Mr. Ray, ibigay na natin yung lineup ng teams natin. Okay, Yes. so I'll start with our team. Team A. So, syempre, ako yung pinakauna maglalaro. Followed by Fiona. Fiona. Followed by Rose. And syempre, yung last but not the least. Sarge. Save the best for last. Si See? Sod. So sa amin Yan. naman, ako yung una, sa Team B, ako yung una maglalaro. Okay? Followed by Miss Siza. And then si si Sisa and then si Cloud. Yeah. Next is, syempre, save the best for last, si Gio din. Ah, Gaya-gaya. grabe. Okay, hindi muna natin sisimulan. Kasi Partner. kailangan natin ng tulong nila. Yeah. Okay, Almasalers, kailangan namin ng tulong ninyo dahil umpisa na ang talpakan. Sinong team ang sa tingin nyong mananalo? Is Team it A? or Team B? Comment now! Okay, comment. Bigyan natin sila ng 1 minute. Lahat ng papasok na comment sa ating 1 minute countdown ay kasama mamaya sa ating Pa-Wheel of Fortune para sa prizes na naghihintay. Grabe! Alam nyo, super active talaga ng ating commenter. Kahapon pa sila. Jazzy Season, Team A, Mission Implausible. And Wow. Team B, Squad Gamers. And Ganda. kay Marlene, Team A, Team Innovators, Team B, Team Energizers. Grabe, kagaling. Gaganda. Mamaya Magaganda. magde-decide tayo. Kaya naman right now, Cloudy, ang gagawin natin ay for them to decide sino ang Ay, mananalo. parang baligtad tayo. Team Ay, A oo kayo, nga pala. diba? Sorry. Kami ang Team B ha. Again, Kami ang Team A. bigyan natin sila ng countdown 1 minute. Okay. Direct Abel, timer starts now. Team A or Team B? Ang dami. Comment Ang dami. down below. Team A, dalawa na. Team B. Para papayag ba tayo na walang boboto sa atin? Meron na po Please, sa amin. magmamakaawa po kayo. Emerson, salamat sa paniniwala. Si Mir, hi Mir, thank you for voting. And Team B daw. Tapos sabi ni Rona, saan ka ba talaga, Rona? A or B? Kanina Miss ka pa Rona, nagko- parang may question mark yung Team A. Oo Miss nga. Rona, Team B talaga siya. Ako na magdi-decide. Team A si Miss Rona. Sabi ni Marlene, Team B daw. Team A, si John David. John David, kami lang Sino to. yun? John David Andrew Marquez. Si Queenie, masyadong active. Team A, salamat. Marlo from Team B daw sa PATEX. Hello. Si Miss Queenie Angeles pala. Miss Queenie, since nanalo po kayo 7, kahapon, 6, please message the 5, page para sa 4, prize. 3, 2, 1. Miss Jazz. Team AB, ano po to? Blood? Hello, Oo blood nga. type?
Hanggang kay Cherilyn lang tayo, Team A. Okay. Ah. Pero Jacel season, ano to? Blood type ba to? AB? AB blood plus? type. Blood type. Okay, Blood okay. type. Let's go, let's go, let's Okay, go. hanggang kay Cherilyn, Team A. Okay, currently, lahat po ng talpak ninyo ay nakalista na. Wala Yes. nang magbabago. Kaya naman, ulitin lang natin. Okay, bumoto kayo kanina ng Team A at Team B. Ulitin lang natin ang mechanics ng laro. So, bawat team or bawat player, merong specific na color ng ping-pong balls. Para sa Team A, meron silang orange. At sa Team B, meron naman silang white balls. O, di ba? At eto, kung makikita nyo ngayon dito, meron tayong mga cups at meron numbers dahil ito po yung points or value ng bawat cup. So, ibig sabihin, kung makakapag-shoot si Mr. Ray ng isang ball dito kahit saan dyan, yun yung count natin. Okay? So, ibig sabihin, meron na silang 1 point. Yan ay compounding points. So, ibig sabihin, lahat ng player, pagsasama-samahin yung puntos na naipon nila at sa huli, doon natin malalaman kung sinong team ang magwawagi sa ating game. Kaya naman di na natin patatagalin pa. Ready na ba? Ready? Ready? Ready na ba ang Ready. timer? Go! Sabihin nyo nga, G! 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 Okay, G na sila. Kaya naman, DJ, ready na ang ating music. Hype na natin ang ating Team A and Team B in 3, 2, 1. Oh, wait lang daw. Ito naman, joke lang. Practice lang. Bigyan natin sila ng 1-minute timer. Okay, timer. 3, 2, 1, go! Ano, galingan mo, Mr. Ray. Mr. Ray, galingan mo. Ang daming umaasa sa atin. Hindi tayo papayag ng walang... Ay, nako. Tignan niyo, parang nagkakagulo sila. Hindi tayo papayag na matatalo tayo dito. Mr. Ray, hindi ikaw yan. Tignan mo, wala pa tayong nasushoot. Wala pa tayong nasushoot. Kaya niya yan. Ay! Hello, Mr. Ray? Okay ka pa ba? Ay! May isa na kami. Pero grabe palaban ng Team A. Grabe naman. We have 35 seconds left. Naku, mapapahiya yung mga tumalpak sa atin. Sir Ray, kaya mo yan. Go! Go! Kaya mo yan. Okay, Razy, go, go, go! Ay! Grabe, palaban din si Jay. Ang daming kwek-kwek. Parang, ay, hindi rin nagpapatalo si Razy. Kita nyo naman, medyo dumadami na ang white. Pero grabe, grabe naman, puno na ang baso ng Grabe, 3 points ni Cloudy! Jay. Tinatarget ni Jay yung 3 points! Grabe, masyadong Razy, ano magaling! na? At shout out sa mga Okay, time nagpupulot. Stop na. Tama! Stop na! Actually, nag-enjoy kayo. Lagpas-lagpas na tayo sa oras. Grabe. Pero dahil kayo naman ang first player, sige, okay na yan. Grabe. Okay. Fiona, let's go. Tingnan Let's natin. go, Cloudy! Let's go! O, kitang-kita naman, pangitang-pangita ang kwek-kwek kesa sa fishball. Oh. Pero okay, Okay. lang yan. Sige, simulan natin sa amin. Kasi Team. mukhang mas marami yung inyo. Okay. Pero okay lang to. Sige, simulan Go. natin dito. We have 2 points na dalawa. So, 4. 4, 4. 5. 5, 7 dahil 2 points. 8. 9. And 12. Okay, not bad. Not bad. wait lang, 9 break. plus 2, 11 lang po. 9, 10, 11. 11 Sorry, lang. 11. Ayan. 11 lang po, 11 lang. Nakalusot pala. 11 si 11. Razy. Again, Okay. Razy, 11 points. Okay, Ray, now it's time for Jay. Okay. Okay. We have here, 4 lamang naman ng 3 points, which is 3 times 4, 12. 12 pa lang naman, isang baso pa lang, 12 agad. Okay? 12 plus 3, 12. 13, 14, 15. Wow. Anong ginawa mo, Ray? 15, 15, 15. My God, 2 baso pa lamang, 15 agad. 15, 16, 17. Guys, 2 alam points, 18, 19. Grabe. Ganyan Plus ang umpisa. 3, 19, 20, 21, 22! Wow!
wag kayo masyado magsaya kasi 'di ba sabi niya ang mga bida nagpapabubog sa una yan. Ito naman, wala pa. Hindi pa nag-iinit ang laban. Guys, huwag kayong masyadong ma-stress. Huwag kayong masyadong matakot kasi 2x lang naman yung score namin. Doon sa Grabe. score na nakuha ni Mr. Ray. Okay, again, Oh my we God. have Team A, 22 points, and Team B, 11 points. Sabi ko na nga ba mali yung pagkakasabi mo unbeatable eh. Sinisi. Beatable pala. Pero Beatable hindi pa, pala. again, wala pa to. First player pa lang tayo. Meron pa Ay, tayong tatlong ano ba to? player. Warm up pa lang ba yon? Trial? Yun na yun. Okay. Okay na yun. Grabe, Okay, Frankie. sige. Okay. Next players na tayo. Let's go, guys. Sisa, Let's go Sisa! Ito na. Ayan, hindi na natin patagalin pa. We have our players. Sa Team A, Fiona, and Team B, we have Siza. Okay, ready na ba tayo, DJ? Teka lang po, parang from unbeatable, unknown na lang tayo. Pero huwag kayo pang inaan ng loob. Hindi tayo magko-concede. No. Fiona, ano masasabi mo na tayong Okay, leading team okay, as of now? okay. Rose, di na lang ako magka-countdown na. imek. Sa action ko na lang ipapakita. Wow. Okay, dahil dyan, magka-countdown Actually na guys, si Direct. nakaschedule na ako ng conference agad kay Miss Lloyds. Okay po. Pagbalik nyo ng Davao. Okay, let's go, DJ. Ready na, ready. Okay, medyo, ano muna tayo, backwards. Okay, para bigyan natin sila ng exposure. Let's go. 1 minute, start. Wait lang. Dito nyo yung ano. Ayan, pares, dapat dito lang. Ano Sisa, gamitin mo yung long-legged mo, ha? Okay. Go! Ay, Pwede mo nang hawakan, Sisa. ayan. Hawakan mo. Okay, sige, Hawakan mo bigyan na, natin hawakan sila mo. ng time Dire-diretso na kami na bahala. makapag-concentrate. We have 50 seconds. Oy, nakadalawa na ang season. Ayan. Siyempre, hindi magpapauli. Tatlo na. Kay Fiona. Nako, very competitive sila. We have last 35 seconds. Ay, palaban. Palaban si Siza and Fiona. Kaya bigyan natin sila ng time makapag-concentrate. Tingnan natin kung sino ang mga bumoto sa Team A at Team B. Ayan, sabi ni Marlene, go, Siza from Team B. Oh, wala bang wala bang mag-cheer kay Fiona ng Team A? Go, Siza! Ay, mali, Team A pala ako, sabi ni Miss Lloyds. May coaching na nangyayari dito Umuulan sa ng dulo. orange boss sa mga cups natin. Mukhang talagang nag-practice si Siza and Fiona. Let's go, Team A! Ayan. Okay, timer stops! Okay, stop! Masyado na kayong nag-e-enjoy. Tapos na po ang laban. Hindi na... Oo, okay. Bigyan natin... Sige, Okay, count natin, guys. So, unahin natin. Mauna na kayo. Lalaban pa ba tayo? Okay. For Team B, 3 points. Plus 2 points. Ilan na yun? 5 na. Di marunong. 6 and 7 points. Plus 7 points for Team B. Okay, for Team A, we have 3 points. Ayan, 3 points agad. Plus 4 points. Ayan, may 9 points na agad tayo. 9, 10, 11, 13 points, 14 points, and 16 in total! Let's go, Team A! Ilan sa inyo? 16! 16. Sige, tapusin na natin to. Ayan, so... Sabi ni Miss Lloyds, paset ng meeting, Fiona. Siza, call me please. Para kasama kami sa conference, mama. Eh. Sabi ni Miss Marlene, pwede magpalit, haha, char. Kaya pa yan, Team B. Bukas na lang ako mag-Team A. Miss Marlene, magtiwala ka lang. Tulad ng pagtitiwala mo na leader niyo ako sa okay po, okay? Grabe naman, parang may pagbabantang halo yon. Hindi tayo mapayag na ganyan. Hindi tayo papayag. Pero ayan, update. Bakit naging 1,800 char? Ayan, currently ang Team A may 38 points. Diyos ko, 20 At ang lang Team yun. B ay may 18 points. 20 lang? 20 lang. Kayang-kaya ni Cloud to. Direct Abel, kaya mo bang i-flash yung tally ng scores? Para may reference yung viewers. Ayan. So before tayo mag-proceed sa third player, so yan yung tally ng scores as of the moment. So kitang-kita naman natin na lamang po yung Team A. Ayan. Okay, Gio, i-cheer nyo na si Rose at si Cloud. Gio. Nasaan na? Hello? Ayan, go!
Okay, ready na ba kayo makita ang Team A at Team B na maglaro na? Ready na ba kayo, guys? Okay, so ongoing ang countdown natin. Okay, 1 minute yan. Okay, let's count down ulit before mag-start ang ating Message. Gio, shout out mo naman yung mga employees natin dyan from QC. Shout out nga pala sa mga developers dyan sa QC. Ay, dalaw-dalaw rin kayo dito sa PTEX. Ano to, deja vu? Okay, game. Okay. Ayan, start na yung timer. Go Team A! Go, Miss Cloud. Kaya mo yan. Go Team A! Go Team A! Go Team A! Go Team A! Go Team Miss A! Cloud. Go Team A! Go Team A! Go, Team B. Go Team B na lang pala. Okay. Go Team B! Guys, mahahabol pa to, guys. Go Team A! Go Team A! To. Okay, last 30 seconds. na lang. Kayang-kaya pa yan, Team B. Sino kaya ang makalalamang ngayong round? Siyempre, Team B na yan. Sige na nga, Team B na ngayon. Okay, last 15 last seconds. 15 seconds. Okay, Nako. stop. Okay. Okay, sorry, hindi counted yon. Nag-stop na, hindi counted. Okay, Nako, ngayon mukhang naman. dikit. I-count natin. So, tawag dito. Since tapos na ang round, i-count natin yung scores naman nila per team. Okay. Mag-start tayo syempre sa Team B. Team B muna. So, meron tayong 2 points. 2 points. Tapos 4 points. 4. Tapos meron tayong 6 points. Yan. Okay. 6 points for Team B. Wow, 6 Okay na points rin. for Wow, Team 6 B. points. Ngayon naman, Alright, let's let's start go. with Team A. Okay, ngayon, Team A naman. So, we have 3 points. Wala, konti lang. 1 for 2 points. So, 3 plus 2, 5. So, meron naman tayong 2 balls sa 1 point. So, 5 plus 2, 7 points. And then, last, we have 2 points. So, 7 plus 8 plus 2, 9. 9 points for Team A. Nako. Bawi next time. Sorry Bawi next na. time, Team B. Okay lang Bawi yan for tayo, as bawi long as tayo. nag-i-enjoy tayo. And then, si Mr. Aaron, madami po kami dito pero isa lang siya shoutout mo, Mr. Aaron. Hello! Totoo din. Okay, ready ka na ba, Gio? Ready na. Sige. Ito na si Gio. Babawi ang Team B. Diretsohin mo yan. Okay, wait lang. Update ng score natin. Team A, we have 47 points. At ang Team B ay 24 points. Ayan. Pero huwag kayo panginaan ng loob kasi andito pa si Gio sa Team B. Pero meron pa rin naman. Sinong player nyo? Si Soj. Si Siyempre kung Soj. meron kayong Gio, meron kaming Soj. Soj. Giselle, baka matalo pa tayo dyan. Last na yan, ha? Gio. Okay. Giselle. Okay. So we have our last host players for today. Okay. So, John. Ready na ba? Ready na manalo. Yun! Yes, ready Yan ang na. gusto ko. Okay. Timer starts. Wait lang. Okay. Kahit di na ata ako mag-shoot dito, panalo na kami. Wow! Papayag ka ba nun? Siyempre hindi. Kakamba kami dito. Let's go, direct. Okay, okay na ba yung countdown natin, Direk? Go! Okay, let's go! Let's go, Team B! Yes, let's go, Team B! Sod! Okay, okay, good start. Okay, nakikita natin na lapit ang laban. Hindi pala kasi hindi pa nakakashoot ang Team A. Okay. Team A, let's okay. go! Team A, ano na? Nag-warm up Yun pa ang kami. gusto ko, okay. Another shoot for Team B. Let's go! Okay, chill lang tayo, chill lang. Okay, ay, sayang. niluwa ng baso. Sana tayo. Wow! Okay, sige, sige. Yun yung strategy ni Soj. Pataas. Okay, ano lang,
Slowly but surely, ika nga. 20 seconds, okay. 30 pala, sorry, 30 seconds. Okay, 20, 25 seconds on the clock. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Grabe, kanya-kanyang daya. Grabe. Parang tama yung strategy na yun. Hindi ko naisip yun. Siza, bilangin Okay, na. so sige. Let us start muna sa Team B. Okay. So Team B, we have 3 times 2, 6 points agad. Plus 8 points. Okay. At syempre plus 1, we have 9 points for Team B. Okay. Okay, let's count naman for Team A. For Team A, we have 2 points here, plus another 2 points, so 4 points na in total, plus 1 point here, 5 points, and another 2 points equals to 14. 14 points in total. 14, 1, 4. Okay, sabi ni Miss Lloyds, save the best for, parang may mali. Save the best for the next episode daw, Miss Lloyds. Grabe. Ayan, okay. Update Okay, for final scores. recap ng scores. Kitang-kita naman natin. Direct, Yeah, paki-flash naman sa napakalapit. stage. I-zoom lang naman po. Ayan. Sobrang Okay. dikit Wow. ng laban. Okay, for Team Team A, A, we have a 61 total score of 61 points. Siyempre, okay lang yan, Team B. We 40. have 33 points. And kitang-kita naman yung my crown, our player of the game! Hello, hello, hello. Fernandez! Okay, ikot mo Grabe. yung camera, ano, Grabe. Hello? Hello, Direk? Hello. Again, congratulations, Jay Fernandez. Alam nyo, ano yung guys, strategy mo? actually walang practice yun, nabiglaan. Hindi ko in-expect na ito yung laro natin today. Okay, Di ba? okay. So, wala. Di ba? Wala lang daw yun. Ito naman, grabe. Pero again, congratulations. Comment G sa lahat ng bumoto sa Team A. Yes, Team Comment A. G sa lahat ng bumoto sa Team Team, A. Oh, wag po tayong Okay. mag-away-away. Kita-kita Comment po G. natin sa comment section kung sino talaga ang mga bumoto sa team namin. Hello? Okay, Hello? sana all. Ayan, pero bago yan, balita ko meron tayong update sa hiring natin, ano? Yes. Yes. Okay, for our call center agents, let's go, Siza. Okay, at syempre for our announcement, no, we are still hiring for support position. Yes, ang open position po natin ay pre-legal admin, dialer specialist, data analyst, IT help desk, admin assistant, quality analyst. Ayan. So kaya naman, if you're interested to apply na. Ayan. Okay, thank you so much. Ayan, currently, nililista na po lahat ng mga bumoto kanina sa Team A. So, ibig sabihin, inaayos lang nila sa ating Wheel of Fortune kasi meron tayong 3 winners na pipiliin natin doon sa mga bumoto or pumili or tumalpak sa Sa Team Team, A. And of course, bukod sa announcement ni Siza, tama, no, Rose, we have our call center agent, Tagalog account sa Davao branch. Yes, and you can walk in every Thursday from 9 a.m. to 3 p.m. Just bring your updated resume. Ayan, kaya yung Okay? mga Davaoenyos natin, alam namin na Yes. walang pasok. Pero tomorrow, you can start the training, yung sa trainees natin. Of course, sa ating mga applicants, every Thursday po. And ang address namin sa Davao City is sa 3rd floor ng Ascendido Building, Price Business Park, Bahada, Davao City. And see you on Thursday! Okay, habang inaayos ng saglit yung sa ating Wheel of Fortune, syempre. Ayan na pala, nasa likuran na natin. na. May kita ba nila? Sa ano? Or dito na? I think. Okay, so bigyan natin ng daan at bigyan natin ng space para makita. Dito tayo sa una. Dito tayo. Ayan, kung makikita nyo ilan yung total talpackers natin for Team A. We have 5. We have We have 5. Salamat sa mga naniwala. Okay. Number 1,
si Emerson Caldosa, Yes. John David Marquez, Queenie Angeles, Loida Ergisa, and Cheryl Lynn. Lynn. So sila yung nandito sa ating Rolita. Sa lahat po ng viewers namin, nagpapasalamat po kami sa mga naniwala sa Team A. And para po sa mga bumoto sa Team B, dun po kayo nagkamali. Grabe naman kayo. Grabe, Pero babawi thank kami. you, sa mga naniwala sa Team B. Huwag kayong mag-alala. Babawi kami. Okay, Will para we- sa mga bumotong ito at bumoto sa Team B, mag-isip-isip na kayo dahil ito na ang simula ng tagumpay namin hanggang matapos ang palaro. Huwag kayong Maraming mag-alala salamat. sa mga bumoto sa Team B kasi si Mr. Reyna ang magbabayad sa inyo. Ita-transfer ko na sa bayan nyo. Pakisend mo po yung QR code. Okay, let's Para go. sa mga nag-shoutout, mag-isip-isip na po kayo. Tama Maraming na. Bawi salamat. kami bukas. And guys, alam nyo ba na ilan ang total ng pwedeng manalo today, Cloud? Tatlo! Tatlo. Ibig sabihin, dahil lilima sila, more chances of Winning! Okay, simulan na natin to guys. Let's go! Let's go! Simulan natin sa ating round 1. Okay, round Okay. Roleta na yan. Ready na tayo, direct music please. 1, 2, 3, go! Ayan. Feeling Let's ko go. mananalo dyan yung Let's ano. go! Let's go! Go! Let's Grabe go. si Gio! Oh, nasayaw si Gio! Hindi ka nakikita, Gio. Congratulations, Cheryl Lynn! Congratulations! Okay, congrats! Ngayon naman, di natin patatagalin pa. Punta na tayo sa ating Second wheel winner. of Fortune. Let's go! Roleta na yan. Touchscreen kasi to mga partners. Next si Okay! John David Marquez. Congratulations! Isa na lang, isa na lang. Isa We're na lang down to our para sa last ating winner. Let's go, direct! Go! Huwag niyo sasabihin si Miss Lloyd na naman to. Feeling ko, Grabe ka nararamdaman naman. ko. Oy! Oy, congratulations, Okay. Emerson Caldoza. Again, congratulations kay Sherilyn, kay John, ano yun? David Marquez. John, David, Dito na and tayo. kay Emerson. Emerson. So balik na tayo dito, guys. Lahat po ng ating winners, mag-message dito sa ating Facebook page, Madrid Philippines Careers, para makuha or maklaim ang inyong premyo. Yan. Congratulations sa ating mga winners and please, wag po kayo magsawang sumuporta sa amin. Oo. Not just our team but the whole Almusal Club Gen Connect. Okay, so again, sa lahat ng mga nag-comments para sa ating name ng segment at sa Team A and Team B, ang gagawin natin ay iipunin natin dahil sa Biyernes, malalaman kung sino ang winners. Kasi para mas dumami pa yung entry. Cloud! No need na malalaman. Kami na yun. Ay, Kami na. grabe. Kami na. Wait lang. Hindi. Team name. Team name. Sorry. Name pala, name. Okay, again, baka may gusto kayong i-shoutout, message. Ayan, gusto ko lang naman sabihin ulit na bukas, gaya ng sabi ni Cloud, magkakaroon tayo ng first ever guest. Yes. I believe siya ay taga-ABS. Ay, Joke lang. Baka mag-overthink sila ha. Yes, pero speaking of OOTC, meron tayo. Yes, Cloud, go ahead. Para sa ating OOTC, nalalapit na ang ating batch 2, kung saan lilipad sila this July 5. So meron tayong 24 employees kasama ng ating Madrid family, papuntang Hanoi and Sapa, Vietnam! Sana all. Pero again guys, thank you so much sa pagsama dito sa ating segment at sa ating episode ngayong araw. Sa ating mga Madrid Nation, ayan, kami po ay nasa pangalawang araw pa lamang at marami pa kayong dapat tutukan. Dito lamang yan sa The Almusal Club! Nasa na yung ating mga e-text. Let's go! Woo! Let's go! Woo! Woo! Let's go! Let's go! Let's go! Hello! Let's go! Yay! Thank you so much, Thank you,